Another day, another patient. Meron tayong taga-saan ka, sir? Paranaque po. Paranaque. Sabi mo, merong lumbar radiculopathy. Ano yung huli mong ginawa? Buhat, 70 to 80 kilos. Ano binuhat niyo? Yung coffee machine, tumunog sa likod Anong findings na sa x-ray? na lumbar radiculopathy. May disc bulge din siya. Ayun o. May bulging disc. May sciatica ka na din. Yung pain po niya, 1 to 10, gaano kasakit? Ngayon po nasa 7. Uminom kasi ako ng pain reliever. Kasi nangyari pa yan, June. June po. Nakailang PT ka na? Naka 12 sessions. Wala nangyari? Wala. Tingnan yung motion mo pag tumatayo ka. Yan. Gumaganon kasi siya eh. Hirap si sir. Sir. Okay. Sige, tayo, sir. Mas okay. Alright. Okay. Gusto mo rin testing? Sige ulit. Sige. Oo nga. Okay na. Okay. So, kamusta, sir? Satisfied? Opo. Okay. Sige, tayo ka na ulit. Siyempre, congratulations. With the help of our team leader, si Coach Robert and si Coach Limon. Yun.